Ubo man ni siya. Pero madlo ko ba, basig magbuyabuan si Sassy. Isbog na to dali nga side. Puti pa naman kayo sinina ni Sassy. Kani siya, kaning bucket, kani siya, o kani siya, unlimited ni siya. Pero napod sila yung mga short orders available. Nata karon sa seafood mukbang diri sa Buntong Kamamanan. Kaning sa ilahang unlimited seafood bucket, ang with lobster kay 899, ang walay lobster is 799. Ay, 699, sorry, 699. Wow. This one is oyster. Oyster with garlic and lemon. Tapos natay, this one, giant lobster. Naatay, braised turtle fish, pompano, baked cheesy scallop, salted egg na crab, tuna belly with garlic. Garlic on top, lots of garlic on top. Prawn with vermicelli. Pinapot sila dili seafood. Kani is beef scrambled egg. Di ba makaon man niya? Kaniya? Makaon niya? Prawn. Prawn. Mag? Ay, okay. Okay na, ma'am. Paliw ka itong beef sasbi kaya para dili mo gato ang sanina. Vermicelli, kaya po akong ginako dili. Aw? Tukan po ah. Na. Wow. Making lobster. Kana ba ko niabot is steamed fish fillet with egg. Can I ask oyster? Lamigin na siya mo ito suka. Yes. Ano dito? Tuna, garlic. Pwede na sila glasa ito. Saka man siya Hindi ano, mo, hindi mo malasan? Abi? Try ba? nasik akong hands, pero okay na siya. And then, trip. suka. Tingi ako siya. Wala, nabot na nga nagsuka. Dayan, anong pagkaon? Alam mo nun siya. This is already my nth time diri sa mukbang. Kaya diri man ginamong go-to pag mag-crave ni seafood. Nadala na ako diri family ni Bren, family na ako, Smackers. Okay, fam. Who wants? Ano na, kanila ako kayo kamay. Wala na kayo pang mahurot ng tulak. Food check. Tanaw saan sa sitwasyon sa pagkaon karon. Sitwasyon sa mga tiyan. Abi ng cracker daw, Nick, be?